guys, kain tayo albaik. Yan guys, ang ating tanghalian albaik. Ito yung laman niya. Ayan. Tara guys, sarap. Gusto niya? Garlic sauce guys. Garlic sauce. Garlic sauce. Gusto niya garlic sauce. Ayos ah. Puro garlic sauce ang binigay ah. Wala man lang ketchup. Ang binigay na ketchup guys, lantik na yan. Buti may ketchup dito. Puro garlic sauce ang binigay, walang ketchup. Ayan, may shoutout sa inyo dyan. Kain yung lahat. Kain tayo. Kain tayo albaik guys. Wow. Kuha kayo. Kuha na ka. Kuha na guys. Guys, kuha na. Tigi-tigi sa guys, kuha kayo. Kuha. Dali. Wait nyo akong kumain. Tanghali yan, almusal na to guys. Magtamad ka, ganito talaga gagawin mo. Bibili na lang. Mga 4 na piraso guys. Pag naubos mo ito, para ka nang kumain ng isang gatang na bigas. Kanina
nandun sa tindahan, mainit na mainit. Ngayon umakarating sa bahay, maligamgam na lang. Mainit-init na lang. Hindi na mainit. Tapos, meron ka pa niyan. Barbecue. Oh, hamburger barbecue guys. Try na. Puro garlic sauce ang binigay sa akin eh. Walang ketchup. Paano mahaluin to? Buti may ketchup dito sa bahay. Ay, lumabas. Yan. Kumain na kayo guys. Tara, kain tayo. Sabayin niyo ko. Dali. Ah. Yan guys, bukas na guys. Mana? Napay na lang natira.
Busog na ako guys. Tinapay na lang yung natira. Oh. Malinis na. Ayan, mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Magandang hapon, gabi, o tanghali. Yan. Mega shoutout po sa inyo lahat. God bless you all and more power sa inyong mga channel. God bless you all. Bye-bye.